Ya kuna mga ika kuna makapundulan sa ibang manos sa kumabang sa kuha malabid mo kalipat. Beda na ikot is ikang hindi naman yung alungan na gusto sumasin. Sabi yun na itatang kayo sa suki sabi ko anak ko gusto pala rin yung dating ko sila. Dasal ako kung ako kanakan sa unay ng marambit kalipat sa mga ragas sa lamin na gusto ba mo nabituan. Sa katas, sabi mo pa matindes. So, bigay po na pag ito gabo. Saria pertarawan kaya nagain suyang saria pertarawan amni namanya ratinya lagi dokat aku ada makarawi rumutan sagenin kapin di mata letan inau hawang ayang katau nabago kapunari yarong bulan nasa kamana sila di ko kera ribunay nakarawa ko niya nanay mo subara ko nyotas ko ipikurangan nabi belas mau kata demu yang inam kita inilah lana saya nama
no sei baku kata ya mile nanai no
lagi kanakan malulog kalipat ada tuwali inan mga inulang nasala marakan sa pagkakalusan ng idolo